Sa isang pahayag, kinumpirma ng National Task Force for the West Philippine Sea na matagumpay na iraos ang pinakahuling rotation at resupply mission sa Ayungin Shoal. Sakay ng dalawang barkong sibilyan ang Uniza May 1 at Uniza May 2 at sinamahan ng BRP Cabra at BRP Sindanga ng Coast Guard na ihatid ang mga rasyon kanina sa mga tropang nakabantay sa BRP Sierra Madre. Ito ay sa kabila ng pagtatangka pa rin daw ng mga barko ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia na harangin ito. Things were over fairly quickly. There wasn't sort of a long back and forth as there sometimes is. Ilang araw nang binabantayan ng defense expert na si Ray Powell ang galaw ng mga barko ng China sa West Philippine Sea. Kung matatandaan, muling sumiklab ang tensyon sa Ayungin Shoal noong August 5 matapos harangin at bugahan ng water cannon ng China ang mga barko ng Pilipinas. Giit ng Pilipinas, tuloy lang ang ganitong mga misyon dahil bahagi raw ito ng lehitimong tungkulin para pangasiwaan ang mga teritoryo nito sa West Philippine Sea. Kabilang na dito ang pagsasaayos ng BRP Sierra Madre. Kahit sabihin ng China na bawal i yun, hindi po pwede yun because that is a commissioned ship ng Philippine Navy. Inimumungkahi ng ilang eksperto hanapan na ng mas pangmatagalang solusyon ang pagbabantay sa Ayungin Seoul, dahil maari na ring bumigay ang BRP Sierra Madre. Sa ngayon, ayon kay General Bronner, malabo raw magpadala ng panibagong barko para muling isadsad sa Ayungin kung gagawin ulit natin pwede na rin magsadsad ng uh, barko yung uh, China yung ibang pang mga claimants no? so what we are doing now is, is that we are just maintaining that outpost first of all i think it's a very difficult thing to pull off right and you wouldn't be able to sneak it in i don't think so it would essentially be in china's face and china would i think probably react pretty strongly to something like that so i think that you know um, it's more more ...constructive to be more imaginative uh, rather than simply doing the same thing again. Isa sa mga panukala magtayo ng lighthouse o parola o kahit anong civilian structure sa Ayungin. Its main purpose is not to uh, to uh, be a, a strong military uh, installation, it's really a symbolic uh, presence. Maaring tutulan pa rin daw ito ng China pero pwede rin itong ialok bilang kompromiso para maalis ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa dulot ng presensya ng kanikanilang mga puwersa. Bagay na kailangan pang idaan sa mahaba at masusing pag-aaral. David Santos, CNN Philippines.